Good afternoon mga sano. Dito tayo ngayon sa Rapide Lapu-Lapu para sa ating ano lang check up lang ako ng brakes. Pinalinisan ko at pinapalitan ko yung brake pad sa harap. So Rapide ang malakas. So tingnan natin mga sano. Again, Rapide Lapu-Lapu, dito po tayo. Sa mga bago pa sa channel ko, please don't forget to subscribe. Tara, kunan natin mga sano. So yung harap, yung brake pads pinalitan na natin kasi manipis na yung manipis na yung dati. So bali ito siya mga sano, ito yung tinanggal natin. So kinabit na kanina, hindi natin nakunan kanina kasi sobrang nipis na niya, oh. Ayan, oh. Kasi pag ito pag tumama to dito sa pag sobrang nipis na siya, pag tumama dito sa metal na ito yan na matitrigger yung sensor mga sano. So kailangan na talagang palitan, oh. Boundary na siya, oh. Ayan, oh. Sobrang nipis, kaya pinalitan natin. Bendix yung brand. Dito lang yan sa Rapide. Ayan yung Montero, yan, wheel balancing. So maganda rin yung balance yung mga gulong para hindi siya kakabig. Maganda yung takbo at saka yung pantay yung bawas sa gulong. So ayan, kinabit na siya. So ayan, kung mapapansin natin, ayan. Ayan, kapal na ng natin, brake pads. Ayan, kapal. So yan yung ko, 2014 Fortuner. Yan yung engine bay niya, medyo madumi, kakahiya naman. Ayan, D40 2.5. So tapos nang ilagay yung mga brake pads magkabilaan, syempre gamit at pina-check rin natin yung mga suspension mga sano under chassis kasi naka 20 tayo na rim, kaya dapat bantayan natin maigi yan. Kasi the more magpalaki ng gulong, mas yung wear and tear ng under chassis is medyo iiksi, ganon. So ayan, nalinisan na yung brake system dito sa likod. Yan na siya. 6 years. Pila ka pitik? 5, no? Yung adjustment sa handbrake, mautro ba? Oo, adjust na diyan. Kanang ibira rin mo, taas na? Dili. Okay, baga pa na siya. Mayura, kaka-adjust man lang natin, wala pa buwan. Ay, Nag-adjust man ta. Oh, wala pang isang buwan mga sano, nagpa-adjust na ko sa handbrake ko. So kahit ibalik lang yan, okay lang yan. Ayan, ibabalik na yung drum. Yan yung brake drum, no? Jump, no? Brake drum. So sa mga kapwa ko Cebuano, kung lalo na sa Lapu-Lapu City, puntahan nyo na to. Dito na kayo magpa-maintain sa Rapide. Mura na.
Libreng check up. Tsaka tumatanggap na rin sila ng card. Cashless na sila mga sano. Pero may product na ewan ko lang, pero parang cashless na sila. Medyo mabigat yung rim natin. So ayan, tapos na niyang i-balance yung Montero. What's yung gibuhat anang kuan? Grandia? Alignment din yung van na yan. Oh. So tatlo yung lifter nila. So na-vlog ko nito siya noon, yung sa ano ko, yung crosswind dati. Ayan, hindi naman siya ganoon kadumi, hindi rin siya ganoon kalinis. Tama lang. Kakalinis ko lang kanina. So good. Makapal pa yung brake shoe. Brake shoe man ang likod, no? Yung brake shoe, saka walang tagas sa ano, abang tawag dyan, rubber cap. So wala pang leak, so which is good. Oh, very good. Ayan, dito delikado dito mag leak. So malinis na. Kailangan bantayan natin yung brake system ng sasakyan mga sano, kasi diyan nakasalala yung ano, safety rin natin. Isa sa mga safety natin nandiyan. Mura na nga yung gulong ko, hindi ko pa babantayan yung brake ko. Hindi siya new model, pero very reliable. So yung odometer natin nasa ano, ang mileage nito mga sano nasa ano, for 6 years mga 64k. Okay lang. Tingnan natin dito sa ng ano, may maganda talaga pag may gamit. Ayan. So, makabagong teknolohiya. Pila ganay pa wheel balance per ligid na? Oh, kana rebayran? Oh, okay. Yung ano lang pala, yung anong tawag niyan? Anong tawag niyan pandikit, pasting o ano yan? Stick all? Yung lalagay para balance yung gulong. So ito nag-align. Ayan. Si Grandia GL. Ano to, maganda to pang business pero pandemic. Wala. So tingnan natin yung ano, natapos na ba mga sano. Nakakabit na yung isang gulong. Ano natin, check natin to kung naikpitan ba ng maayos. Plastic magutay tapos kilid. So para sa akin mga sano, yung pag lagay ng pagbalik ng mga screw na no? Stud, ha? Bolt dapat mano-mano mga sano bago tirahin ng impact drill para safe yung ano, para hindi ma-loose thread. Ayan.
So importante din yung regular mga sano na check up sa brake. Saka mamaya patingnan natin yung ATF natin. Kasi ATF is 80,000 kilometers or 48 months. Which comes first? So since pandemic ngayon, di masyadong gamit yung sasakyan. Malayo pa siya sa 80,000. Sa 64 pa siya. Pero pagka nagka-budget na, magpapalit tayo ng ATF. Huwag natin hintayin. Kasi kung buwan ang pag-uusapan mga sana, pagbabasihan, lampas na siya. And then sa mileage, malayo pa siya. So, hintayin na lang natin pera. Which is the reality. So, ayun. Mano-mano natin yan ang higpit mga sano, yung mga tornilyo, yung mga ano bang tawag yan, bolt. So standby muna mga sano. Hanggang ma-DIY ko lang is cleaning ng mga sano, washing. Pero yung mga ganyang ano na, delikado. Ayan. Rapidi Auto Service Experts. Ayan. Punta na kayo dito, Lapu-Lapu branch. Basak Lapu-Lapu. I-waste nyo lang mga sano. Tsaka bisitahin nyo rin yung Facebook page nila para nandun yung mga detalye sa services at mga kung ano-ano pa. So, i-testing na para apakan yung brake. So i-re-record yung odometer niyan ano para sa record. Sisilipin natin yung ilalim mga sano kung wala bang mga wire na nangat-ngat ng mga daga, ganyan, aso. Para sa ano. Tingnan din natin kung mayroon bang mga tagas. Ayun. Tingnan natin. Yay, keep some wire. Wirings. Tsaka mga tagas. Walang tagas sa awa ng Diyos. Good. Siya nga nilagyan ko nga pala ng ano dito, alkitran na yung mga sulok-sulok. Ano na yan? I did it myself. Very good. So far so good. Ayun siya. Ito yung ATF. Alis tayo dito mga sano. Delikado. Tsambahan tayo. So ayun siya, so far so good mga sano, walang leak yung makina natin. So dito rin chine-check natin kung mayroon bang mga wire na ano, mga nangat-ngat. So far so good.